dating buhay. Ngayon, oo, nawala na yung value. Medyo mababa yung mga bilihin, yung mga pangailangan, hindi ganun ka hindi. Simula nung ginawang bodega yan, marami na na Bawat issue, aming nagsisingil. Bawat pangyayari, aming susarili. Ito ang Containment Perspectives. Sa espesyal na serie ng dokumentaryo ito, ating tatalakayin ang mahalagang papel ng pamana o heritage sa mga usapin na magpaplano sa komunidad. Sa bawat episode, papakita natin kung paano ang kasaysayan, kultura at tradisyon ng ating mga komunidad ay hindi lamang bahagi ng ating nakaraan, kundi isang mahalagang gabay sa paghubog ng mas maayos at mas matatag na kinabukasan. Kaya samahan niyo kami sa paglalakbay na ito upang mas malalim na unawaan ang kahalagahan ng pag-ingat at pagprotekta sa ating pamana bilang pundasyon ng ating mga plano para sa ating kapaligiran. Alin ang mas gusto mo? Isang heritage house na iniwang mabulok sa orihinal nitong lokasyon o inilipat at ibinalik sa dati nitong anyo at kumikinang sa ganda sa isang bagong lugar? Ito ang kwento ng Las Casas Filipinas de Acuzar na kasalukuyang naiipit sa isang kontrobersya. Ang Las Casas Filipinas de Acuzar ay pagmamay-ari ni Ginoong Jose Rizalino Acuzar, isang tanyag na arkitekto at art collector. Unang ginawang isang pribadong bakasyonan, ito ay naging isang full-service themed resort na matatagpuan sa Bagak, Bataan. Naitala noong October 2022 na 63 heritage buildings ang matatagpuan dito, kasama na ang mga magagarbong kainan, pasyalan, paliguan at iba pa. Sa kabuuang bilang ng heritage buildings ay 41 ang orihinal habang 22 ang mga replika. Ang isyu ngayon na ating bubusisiin, ang Las Casas Filipinas de Acuzar ba ay isang manunubos o isang sumisira ng pambansang patrimonya? Yan ang ating alamin kasama ng aming team dito sa Contending Perspectives. Pinuntahan namin ang dating lokasyon ng dalawa sa mga bahay na ngayon ay nasa Las Casas na. Una naming pinuntahan ang Quiapo, Manila. Sa kanto ng R. Hidalgo Street at Corsair Street ang dating lokasyon ng Casa Hidalgo o kilala ngayon bilang Casa Quiapo. Ito ay ginamit ng Bellas Artes Projects bilang isang contemporary art space sa Las Casas hanggang sa ito ay magsara noong 2022. Nagtanong-tanong kami sa mga matagal nang nakatira sa lugar at isa na si Nanay Amalia. Hiningi namin ang opinyon ni Nanay Amalia sa pagkakalipat ng estruktura mula sa kanilang lugar. Ayaw po, Bulaklak Restaurant po yan. Since 1980s, mga ganun. 80s, 90s. Po, dati, nung tumatambay-tambay po kami rito, madalas po kami nakain dito sa Bulaklak Restaurant. Oh. Tapos, ayan po kung kabilang, ano na yan, kabilang bakanting lote na yan. Bulaklak, ano po yan, Bulaklak Combination. Parang iisa lang po yung may-ari niyan. Gustuin man na manatili, wala na kaming magagawa kasi nandiyan na yung kondo. Parang kasing binenta na nung may-ari nung Bulaklak, nung parte ng lugar nito eh. Binenta na lang niya siguro. Sa edad niya na rin. Kaya binenta na lang niya siguro. Bago nalipat ang Casa Hidalgo o Casa Quiapo, ay hindi na rin maayos ang istruktura nito. Napanatili at na-restore ito sa pamamagitan ng paglipat sa Las Casas. Ngunit para sa ilan na matagal nang nakatira sa lugar, kabilang na si Nanay Amalia, mas gugustuhin nila na nanatili ang istruktura sa dati nitong lokasyon. .
Sunod namang pinuntahan ng aming team ang San Nicolas, Manila, kung saan sa kanto ng Madrid Street at Penarrubia Street ang dating lokasyon ng Casa Bizantina. Ito ngayon ay kabilang sa mga kasas na maaaring tuluyan sa Bataan. Ang Casa Bizantina ang unang lokasyon ng Instituto de Manila, ngayon ay University of Manila na kasalukuyang nasa Sampaloc. Matapos ang World War II, ang ilan sa mga bahay sa lugar ay dinemolish para maging pangkomersyal o kaya naman ay ginawang mga tenements. Katulad ng Casa Hidalgo, hindi na din maayos ang istruktura ng Casa Bizantina nang ito ay nabenta at nalipat sa Bataan. Sa kabila nito ay nagsilbi itong tirahan ng ilang mga pamilya hanggang sa ito ay narelocate. Nakausap namin si Mary Rose, isa sa mga nakatira sa Casa Bizantina bago ito nalipat. Nalala niyo pa rin yung dating bahay po Oo, niya? diyan kami nakatira dati. Puro tirahan lang po sa dati bago sa giniba. Sa ngayon, Kwarto by kwartos na. opo. Yun na yung itsura niya talaga. Hmm. Hindi siya binago. Ganun na ganun din. Nung panahon ng tagusan yung mga pinto. Hindi naman kami na-relocate eh. Kumbaga, kanya-kanya na lang din na hanap ng mga lipatan na bahay. Kumbaga, nung ginibayan, walang sabi ang City Hall. May-ari niyan. Ginawang bodega na lang din yan. Pinagawa nilang bodega. I-retain kasi historical na bahay yan eh. Yung dyan. May nangyari na rin yan na panahon ng ako, yung mga comfort namin dyan na dyan daw tinago. Ngayon, oo, nawala na yung value. Tinukay ng National Historical Commission of the Philippines ang pamana o heritage bilang mga pisikal na artifact at hindi nakikitang katangian ng isang grupo o lipunan na minana mula sa mga nakaraang henerasyon, pinananatili sa kasalukuyan at ipinagkaloob para sa kapakinabangan ng mga susunod na henerasyon. Ang kahulugang ito ay sumasaklaw sa parehong nasasalat o tangible na aspeto tulad ng mga makasaysayang lugar, istruktura at artifact. Pati na rin ang mga hindi nasasalat o intangible na aspeto kabilang ang mga tradisyon, wika, kaugalian at kultural na kasanayan na ipinasa sa mga henerasyon. Kinapanayam naman ng aming team ang mga eksperto sa issue ng heritage at environmental planning at narito ang kanilang pagtingin sa pamana o heritage. Well, a structure would have a historical value and cultural, but something important happened there that might be related to many fields. Could be politics, could be culture, could be science. So it's all intertwined. It's not just about political history. So it could be something that had a profound change or had affected a profound change to a society or a locality. Siyempre, iba-iba yung characteristics ng mga community, di ba? Merong iba na purely historical lang, yung history lang yung pwede na ma-offer na kunwari dito pinanganak si Jose Rizal, di ba? Historical site siya kasi dito lumaki yung ating iniidolong pambansang bayani. Meron naman na kaya siya naging importante ay merong archaeological findings. Hindi natin alam dati na meron palang ganitong lugar kung saan nagkaroon ng, kunyari, trading between the pre-colonial Filipinos or pre-colonial people, pre-colonial, ano man tawag ng settlers, tsaka mga Chinese, diba? So, malalaman lang natin yun pag nakita natin na, may artifacts pala, so mga, yun, archaeological findings. And then, syempre, dun sa mga kabundukan, sa mga indigenous peoples natin, meron din yung tawag ng ancestral domain, diba? So, meron din cultural value yun. Historical and cultural value. Hindi man siguro sila, wala man siguro sila sa built environment na nakagisna natin dito sa lungsod, pero yung kung saan sila naninirahan, kung saan sila lumaki, kung saan sila nabubuhay, meron din yung cultural and historical value.
In my opinion, I think historical and cultural preservation is important in a society because it gives people a sense and pride of place. It reminds them who they are, what their values are, and I believe that a strong sense of identity is important for any society to move forward because values are what bring people together and push them. It gives them the intention, what to do, what to feel, how to move forward, and that all starts with a sense of place, which I think having historical preservation is instrumental. Good practice of preservation, siguro example na lang, no, yung Taal, Heritage Town. Kasi nakapunta na ako doon at nasasabi ko na well-preserved yung mga bahay doon. At pati yung kwento ng bawat pamilya, bawat tao na nanirahan noong unang panahon, alam ng mga tao hanggang ngayon. Maganda rin yung ginawa nilang ordinance na hindi nila pinapayagan ng mga companies like Jollibee, ganyan, yung mga foreign brands na pumasok. Actually, dun sa pagpasok ng 7-Eleven sa Taal Heritage Town, pinagsisisihan nila yun kasi dapat yung hindi nakapasok ang 7-Eleven doon. So parang ako doon, parang hanga ako doon sa mga gumawa ng ordinance, hanga ako doon sa mga tao sa Taal kasi talagang nasa puso nila yung pag-preserve doon sa kanilang town, heritage town. Doon sa bad preservation naman, ito baka lang huntingin ako ng mga developers. Kasi meron ako inaalaga ang community, ito ay Santa Ana sa Manila, at medyo nakakalungkot yung nangyari sa kanila kasi kahit na isa sila sa unang heritage districts na nabuo sa ilalim ng Cultural Heritage Act of 2009 ba yun? Kaliwat kanan yung yung construction ng mga high-rise buildings na hindi na consider yung dapat kunwari height limit kasi hindi rin naman nabuo yung guidelines para doon sa heritage town kasi hindi na-convene yung mga tao na dapat bubuo ng guidelines na yun. So parang nakakalungkot isipin na ito yung pinakauna na heritage district dito sa Manila or baka sa buong Pilipinas pero hindi siya naalagaan kasi hindi naging priority ng local government yung preservation ng historical site or ng heritage district. Yun, ang isang example ay nagkaroon ng high-rise building sa isang end ng heritage site at ongoing pang construction ngayon ng isa pang high-rise building sa kabilang end ng historical site ng district na katabing-katabi halos ng church. Na yun yung focal structure or focal point ng heritage district. So parang yun, nalulungkot ako doon. Ayan. Of course, sometimes there can be revisions because not all situations are the same, right? But if there are revisions, they need to be within a certain context, within certain parameters that still have something to do with preservation. There are international bodies, there's UNESCO, there's ICOMOS, there's others. Well, it's like an elephant in the room. No one wants to talk about it, but there's several things that need to be addressed, of course. And like Michelle said, it's a good thing that they're preserved. But the thing is how good is good and how bad is bad. First of all, it's in a seashore. Those houses were not meant to be in the seashore. Why? Because of salination. It's destructive. Secondly, was there documentation of, in answer to your first question, are there guidelines? Yes, there are. One of the guidelines is before you transfer a house or you even work on a house, you need to assess it, and it needs to be documented. From what I heard, they were not. Okay, that's hearsay, I don't know. But there was one time I saw it by and there was things from there. So, what does it make me think? Was it not connected?
name it was, but why was there access to it? It's clearly came from that place. So there's nothing, I cannot be definite about anything because I was not witness to whatever was done. But I can tell in terms of, say, decoration, there's some, there's such a thing as historical decoration that is decoration in tune with architectural design. From the pictures that I saw, there's some painted decorations on the ceilings that are not of the same year as so, while it is, everybody says, oh, it's beautiful, it's like this, but is it beautiful according to what? It's pretty painting, but does it go with heritage preservation? Is it of that period? What is very important in heritage preservation is that you restore back to the original without having to say alter what was there before. We're talking about guidelines. Yes. Restoration is not rebuilding. Restoration is putting back what can be put back. Now, there is a thing called adaptive reconstruction, wherein you give a new function to an old building. You stabilize the building, but in general, it is what it is. Just give it a different function. You see it all over Europe, all over Venice, for example. You have all these old palaces that are no longer palaces. They are museums. They are, you name it, meeting places. Even churches have been transformed into concert halls. But it's still the same church and it's restored as a church. It's just given a different function. So it's very hard to generalize things. It's easier to rationalize things, I guess. But there are no values. Going back to your question, there are no values. So that must be followed. Meron mga guidelines ang NHCP. Marami actually yun eh. Kaya lang I don't think na susunod. Kasi nga, kung nasusunod yun, hindi mangyayari yung nangyayari ngayon sa Santa Ana, Manila. Medyo oo, kasi dun sa Santa Ana, kunwari, nire-require yung archaeological impact assessment. Pero pag tinignan mo yung requirements para sa pagkuha ng building permit, wala din yung archaeological impact assessment. So hindi yun nababantayan ng local government. At kaya nabigyan itong developer na to ng permit, building permit, kasi hindi naman parte ng guidelines yung may law tungkol doon. Hindi ko alam kung national law ba siya. I think kasama siya doon sa revised na Cultural Heritage Act. At meron ding local resolution sa City of Manila na nagre-require ng archaeological impact assessment bago magkaroon ng construction sa Santa Ana, Manila, pero hindi yun nasusunod. So, yun yung isang dapat siguro bisitahin kung paano may ensure na bago makakuha ng building permit, mag-comply muna doon sa archaeological impact assessment. Ngayon naman ay pumunta tayo sa pagtingin nila patungkol sa Las Casas Filipinas de Acuzar. I mean, I could tell that the intention originally was for a good reason. I mean, you're promoting different architectural styles that are notable in our history, in Philippine heritage. But the methodology in which things have been brought, and I might not know all the information, but from what we can gather is it's not going to be the way it's been done might not be the case for all sites. A lot of the importance of heritage sites lies in the context in which it stands. So if there is a chance that sites can still be preserved while staying on its original site in relation to
that it's connecting streets, its frontages to other structures next to it, then that is more of an ideal scenario. But the sad thing is, a lot of sites in the Philippines doesn't have the benefit of being upkept. It's costly for the owners. They don't have much options of how to maintain it. So it does feel like a last-ditch effort maybe for some. That there's no other way for it to be maintained. It is one of the strategies that can be done. But again, if there is a way that it could still maintain its authentic relationship to its context, then by all means, that's ideal. So while it has led to unfortunate scenarios with the stakeholders who originally owned the site or the community that took care of the site before, if there was no other way, that's normally the phrasing of it. If there was no other way it could have been taken care of, then at least it's still being seen elsewhere, despite being out of context. So, yeah, I mean, it's still being, like, heritage is still being promoted in that place as a development, but maybe there are better ways to highlight its original state. So yeah, it's I can't say straightforward that it's the best way to safeguard, but it is one of the only choices that some heritage building owners have. So it's it's the phrasing, it's better than nothing. It's better than it being fully demolished with no trace. So it's better to have it preserved in some capacity, no matter how compromised, than nothing. So that's where I stand. Better than nothing. So we appreciate its intent, but hopefully it won't be the primary method for future sites. So yun. So personally, against ako dun sa concept ng heritage resort sa Bagac, Bataan. Kasi ina-uproot yung structure doon sa kanyang original site. Para sa akin kasi, ma-appreciate ng mga turista yung kwento tungkol sa isang heritage site kung nandun pa yung mga structures. Ang hirap kasing mag-imagine, diba, na dati nandito tong bahay na to, pero ngayon mall na siya. So, hindi ako agree dun sa concept ng heritage resort. Mas gusto ko pang makita na since meron namang mga pera itong developers na to, yung mga may-ari ng resort, mas gusto ko pang makita na gastusan nila yung adaptive reuse ng mga heritage houses, heritage structures, dun sa original site. Kasi isa pang ayaw ko dun sa Bataan, pang mayaman lang kasi siya eh. Unang-una, from Metro Manila, 4 na oras siya ang biyahe, diba? So, iilan lang talaga ang pwede makapunta dun. Pangalawa, napakamahal ng entrance fee. So, parang para ma-appreciate ng tao itong mga heritage houses na to, kailangan nilang bumiyahe na napakalayo, kailangan nilang gumastos na napakalaki, tapos pagdating doon, pang mayaman lang talaga, di ba? Ang mayayaman lang talaga ang nakaka-appreciate. So, mas gusto ko pang makita yung mga heritage houses na nandun sa original site nila, tapos i-develop na lang itong mga developers na to, yung mga private sector na to, for adaptive reuse. So, kung gagawin nilang museum, gagawin nilang restaurant, gagawin nilang hotel, mas gusto ko pa yun. Gagastos rin lang naman sila, di ba? So, kesa babaklasin nila yung bahay, ililipat sa Bagac, sa Acuzar, di ba? Bakit hindi na lang gastusan yung pagpapa-renovate, pag-restore, pag-maintain ng bahay dun sa original site? Sinasabing ang pagkuha ng isang heritage house mula sa original nitong lokasyon ay nag-aalis sa mga benepisyo na maaaring makuha ng mga lokal kung ang struktura ay naibalik sa dati nitong anyo. Ang isang heritage house ay may potensyal na pasiglahin ang lokal na turismo at magdagdag ng kagandahan sa bayan kasama ang potensyal na pagyamanin ang kasaysayan at kultura nito. Sa susunod na kabanata, matutunghayan naman natin ang panig ng mga pabor sa proseso
at advokasya na ginagawa ng Las Casas Filipinas de Acuzar. Ating aalamin, bubusisiin at susuriin ang kanilang mga pananaw at perspektibo patungkol sa isyu ng heritage planning. Muli, ako po si Carly Castro, kasama ng aming team na sina John Silvaliana, Rodel Castillon at Justin Hasegawa. Magkita-kita po tayo ulit sa susunod na linggo dito sa Contending Perspectives. Hi, classmate, Prof. Mark Gamboa. Ipasa mo na sila, ha? Lalo na si Choki kasi overstay na siya sa UP, so dapat gumraduate na siya soon. So sana uno. Yun, see you! Bawat issue, aming mga sasinin. Bawat pangyayari, aming sasinin. Ito ang Contending Perspective. 1, 2, 3, go! Bawat issue, aming mga sasinin. Bawat pangyayari, aming sasinin. Ito ang Contending Perspective. 1, 2, 3, go! Sa special na series na komentaryo ito, ating tatalakayin ang halagang papel ng pamana o heritage sa mga usapin at pagdano sa paligid.